Ito ay hatid sa inyo ng National Nutrition Council. Nandito na ang programa kung saan ang kalusugan ay number 1. Two-time KBP Golden Dove Awardee for Best Radio Public Service Program, Gandingan Awardee for Best Development-Oriented Radio Program, at 2016 Best AM Radio Program. Radyo mo sa nutrisyon! Radyo mo sa nutrisyon! Mga usapin ukol sa pangkalatang kalusugan. Matutukunan ang inyong mga katanungan ukol sa samot-saring issue ng maayos na pangangatawan. Mula ulo hanggang paa, busog sa impormasyon, hitik sa ekspertong kaalaman. Radyo mo sa nutrisyon. Radyo mo sa nutrisyon. Malusog na katawan, malusog na isipan para sa produktibong mamamayan. Narito na ang inyong mga kasama sa kalusugan. 2014 Gandingan Awardee for Best Development-Oriented Radio Program Host at 2016 Best AM Program Host, National Nutrition Council Executive Director, Assistant Secretary of Health, Bernie Flores, at si Rod Marcelino. Ayon po sa UNICEF, ang pagpapabuti ng nutrisyon ng isang sanggol sa unang 1,000 araw ng buhay kung saan nabubuo po ang kanyang utak ay maaring magpataas ng intelligence quotient ng 10 puntos. Ako po si Rod Marcelino at welcome sa Radyo Mo sa Nutrisyon Year 7. Malusog na katawan, nutrisyon ang kailangan. Malusog na isipan, nutrisyon. Mga kanutrisyon, bilang bahagi pa rin po ng pagdiriwang ng Nutrition Month ngayong buwan ng Hulyo na may temang First 1,000 Days ni Baby Pahalagahan para sa malusog na kinabukasan. Pag-uusapan natin ang tinatawag na psychosocial stimulation and early learning. Kasama natin muli mga kasama, si Ma'am Jovi, si Miss Jovi Rabal, Nutrition Officer 5 ng Nutrition Information and Education Division na pansamantalang humahalili sa ating ninang sa wastong nutrisyon, Assistant Secretary of Health at Executive Director 4 ng National Nutrition Council, Bernie Flores. Magandang hapon, Ma'am Jovi. Magandang hapon, Rod. And of course, welcome back po dito sa Radyo Mo sa Nutrisyon. Ayon po sa Republic Act 10410 o ang Early Years Act of 2013, ang critical na edad ng educational development ay mula 0 hanggang 8 taon ng bata. Napakahalaga na mabigyan ng psychosocial stimulation ang bata sa unang 2 taon niya dahil dito nabubuo ang kanyang utak. Sabi din ng United Nations Children's Fund o UNICEF na ang first 1,000 days ay ang brain's window of opportunity. Ano nga ba ang mga pamamaraan para matugunan ang early learning needs ng mga bata habang hindi pa sila pumapasok sa formal na edukasyon? At sasamahan po tayo ngayong hapon ng isang dating children's television show producer, former executive director ng Philippine Children's Television Inc. na lumikha po ng Batibot, na ngayon ay executive director po ng Community of Learners Foundation Inc. and a renowned child educator na si Miss Fanny de los Santos Angeles Bautista. Upang bigyan tayo mga kasama ng dagdag kaalaman at gabay sa paksang ating tututukan dito po sa programa. Magandang hapon po at welcome sa Radyo Mo sa Nutrisyon, Ma'am Fanny. Magandang hapon din po, Joby. Opo, diretso na po tayo sa ating talak. Nanonood ka ba ng Rod ng Batibot noon? Ay, oo. Nung bata pa ako. Nahalata ate. Oo. Alis na abutan natin. Pero ngayon wala na, no? Oo. Meron Batibot apps. Pwede nyo i-download sa Google. Google pa lang sa Android at Android may kwentong Batibot kasama may laro, alin ang naiiba, yung mga para naman sa bagong henerasyon makatikim. Siguro sa YouTube available din. Meron din mga nakapost sa YouTube, pero yung apps madali lang, libre yun. Very good. Maganda yan. So alright, diretso na po tayo sa ating talakayan ngayong hapon. Ma'am Fanny, ano po ba itong tinatawag na psychosocial stimulation at ano po yung role nito sa tamang paglaki po ng mga bata? Okay, napakahalaga. Himayin lang natin yung salita na English, no? Psycho, may kinalaman yun sa kaisipan, sa damdamin at paghubog ng pagkatao. Social, yung para rin sa Tagalog, 'di ba? Tungkol sa pakikisalimuha, tungkol sa relasyon sa kapwa-tao. So pag pinagsama mo yan ang yung tinatawag na aspeto ng paglaki at pag-unlad na may kinalaman sa damdamin, sa kaisipan, sa kakayahang
communicate or makipag-usap, makinig, makipagsapalaran sa kapwa-tao. So yung ugnay-ugnay kasi yan hindi mo naman pwedeng hiwalay yung kaisipan sa damdamin. No, kaya nabanggit mo kaninang IQ, importante rin ang EQ. Yung tinatawag na emotional quotient at hindi pwedeng paghiwalayin. Okay, kasi isa yun sa mga pagkakamali ng dating traditional na pananaw sa bata. Na 'di ba na sinasabi, eskwelahan lang, natututo, pero hindi. Ang unang pagkatuto mula't-mula sa bahay at sa pamamagitan ng relasyon sa magulang. Ayun. O tagapag-alaga, kung sino man ang nag-aalaga. Sa bata, no? Oo. Opo. So ano naman po ang ilang paraan para mabigyan po ng psychosocial stimulation yung bata sa murang edad? Mahalaga nga yung psychosocial stimulation kasi kung wala nun, gawin ko example lang nutrition. Ano? Mga sanggol, maaring nabibigyan ng wastong pagkain pero hindi kinakausap, hindi binibigyan ng atensyon, hindi man lang tinitignan, no? Para mas mabuti pa yung aso. Minsan, pagtawag mo para bigyan ng pagkain, bantay, halika na dito, ito pagkain mo, himas-himasin mo. Minsan yung bata, ilalapag mo lang yung o kaya papadedehin mo nga siya, isasalpak mo yung doon sa breast mo pero hindi mo kinakausap, hindi mo hinihele o hindi mo man lang kantahan, gano'n, no? So, laging magkasama dapat yung pagtugon sa physical na pangangailangan at yung pagkausap, pagka-nurture, pagkaparamdam ng pagmamahal, no? So, laging magkaakibat. Dapat mula sa unang hawak natin, paglabas sa sinapupunan, sa 1-2 taon ng pagpapasuso, no? Tapos yung pag-introduce ng pagkain. Kaya ang sinasabi ko palagi, the feeding process o yung proseso ng pagpapakain, perfect example siya ng pinag-uugnay-ugnay mo yung tinatawag na psychosocial stimulation at saka pagtungod sa physical needs ng bata. So, tinuturo ko lagi sa mga magulang, pag kinakausap natin, habang kumakain, ang pakiramdam ng bata, ay, napansin ako. Masayang pagkakataon ng pagkain. No? O kaya may mga batang mapili, pihikan, bubunuin mo yon. Pero sa paraan na, yung aayain mo siya, no? Gagawin mong kaakit-akit ang pagkain at saka bibigyan natin ng kaunting paghahanda kasi sa feeding, hindi lang yung sapat at wastong pagkain, kundi yung paraan ng pagpapakain. At napakahalaga. Doon sa paraan ng pagpapakain, doon may tinatawag na psychosocial stimulation. Pagkausap, no, o pagka, sabi mo, masarap o mainit pa yan, ha? Blow muna natin, ha? O ito, ngayon, titikman natin ngayon yung lugaw. Yung lugaw, himayan natin ng konting gulay. Pag alam mo na hindi agad hindi pa interesado sa gulay o medyo inaano, hindi, subok rin. Ako din, no, tignan mo si nanay. Yung ganong klaseng simpleng bagay, pang araw-araw na interaction, napakahalaga nun. Yun ang tinatawag. Hindi na tayo lalayo pa. Yun ang psychosocial stimulation. Ang pagpapakain, pagpapaligo. Yung mga, sa edad 0 to 2, sa first 1,000 days, lahat ng daily caregiving routines na tinatawag. Lahat ng pangangalaga. Pagkakataon para sa psychosocial stimulation or pagpalaganap ng kaisipan, kaalaman, at lengguwahe. So, dapat kinakausap sila, pinapakita yung pagmamahal, pati yung paglaro. So, lahat ng pagkakataon, alam, binibigay yung attention dun sa bata. So, yan yung ating mga psychosocial stimulation. Tsaka yung pang-araw-araw na bagay, ang mga ordinaryong bagay, yun yung mahahalagang pagkakataon. Yun yung matatandaan ng bata. Miss Fanny, madalas yung bata ay tumutungtong, pag sila ay 3 taon, ini-enroll na sila sa daycare, di ba? Ano naman po yung early learning para dun sa mga below 2 years old? Yes, okay. So sa bahay to primarily. Tulad ng sabi ko, lahat halos ng pangangailangan ng bata. Meron akong tinatawag na 7K, no, na pinakamahal, mga salitang Pilipino nag-uumpisa sa letrang K, natandaan lang ng magulang. So, una sa lahat, yung kalinga, no, sa breastfeeding, perfect example. Yung mata ang baby, di ba, hindi pa focus ang mata na masyado sa pagkapanganak. Yun ang huling na-redefine. Pero sakto yun, 8 inches yun sa distance ng mukha ng nanay at saka yung batang nagbe-breastfeed. So, yung tignan lang natin sila mata sa mata at yung iharap mo sa sarili mo at lahat ng taong kumakarga,
sa loob ng isang araw kung maki-interact, napakahalagang stimulation yun sa bata. Kasi madama niya yung atensyon. Madama niya yung, may mga tunog akong naririnig. No? Boses nga at amoy ng nanay, ang bilis makilala ng bata. Tapos next, kung sino pa yung kasunod na tagapag-alaga, kung andun yung tatay, kapatid, no? Lahat yan, yung lahat ng senses gumagana. So 0 to 2, tandaan natin, lahat ng senses, lahat ng pandama, gumagana. Mata, pang-amoy, panlasa, yung pakiramdam, no? Pandinig, kung walang kapansanan. Pero kahit nga may kapansanan, natututo pa rin. Mas kailangan nga. At lalong stimulate natin. So, kung isipin natin 0 to 2, pandama, no? Paano ko pwedeng pakilala sa kanya yung mundo sa paligid gamit ang mga pandama niya? Okay. So isa-isahin natin, Miss Fanny, yung sinasabi mong 7K. Ano pa yung una, kalinga? Ano pa yung ibang yung kasunod, yung kalusugan, no? Hindi mabubuhay ang bata, ang sanggol, kung hindi natin pagtuunan ng pansin ang kalusugan. At kakabit ng kalusugan, yung sinabi ko kanina, wastong pagpapakain, hindi lang sa dami at uri ng pagkain, kundi yung paraan, yung feeding practices na nagiging social event. No, yung kasama ang bata. Wag natin hiwalay. Kahit sanggol pa, sama natin sa hapagkainan. Wag yung nakahiwalay. Tapos isa pang importante dyan sa kalusugan, yung pagtupad ng obligasyon natin sa bakuna. Yun. Kasi yung mga desisyon na ginagawa ng magulang, sobrang lalim ng implikasyon nun para sa bata. Kung hindi ko binalik para sa booster, may implikasyon na yun para sa anak ko. Diba? Kung wala man lang, hindi ako tinamad ako pumunta dun sa micronutrient deficiency promotion ng naku, patay. Laki, it spells a big difference. Yes. So, samantalang oras lang ang kailangan ko doon dahil binibigay naman ng pamahalaan ng libre, di ba? Yung mga desisyon. Yung next na sa 0 to 2 napakahalaga, yung kausap. Siguro sasabihin, hindi naman sumasagot yan, ba't mo kakausapin? Pera mo ba pag dineposito mo sa bank? Kung wala ka pa depositong pera sa bangko, may interest ka bang kikitain? Ganon ang pananalita at pakikipag-usap sa bata. Deposito. So, dapat laging kinakausap sila ng kinakausap. Lagi. Kahit hindi sumagot. Hindi muna yan talaga sasagot dahil wala pa yung kakayahan. Pero aanihin mo yun. Aanihin mo yun. Ang batang hindi kinausap, wag mong asahang makipag-usap. Okay? May iba late ang pagsasalita. Hindi talaga. Paano naman siya? Wala naman kumausap sa kanya. So, ano naman ang motivation niya makipag-usap? 'Di ba? Kalaro, isa sa pinaka-importante, yung magkaakibat 'yon, no? Kasi sa pakikipaglaro sa kanila, yun yung nakakaramdam sila na mahal ako, binibigyan akong atensyon, natutuwa sa akin. Alam nyo, mutually beneficial yung laro eh. Wala sigurong hindi matutunaw ang puso sa mga ngiti ng baby. Iba ba yung laro ng magulang at saka yung laro na kapwa bata din? Pareho silang importante, pero nagmumula muna sa laro ng tagapag-alaga at ng sanggol. Okay. Kasi first year, hindi pa masyado yung laro ng sanggol to sanggol eh. No, so mostly tagapag-alaga yung nakakatanda at saka yung baby. Okay. Nasabi niyo na po yung 4 na K. Ano pa yung 3 K? Kalaro, tapos yung isa ay yung kasama, no? So basic din sa health to. Ibig sabihin ng kasama, companion, no? Yung merong ka-interact. Meron ding nag-ensure ng safety. No? Alalahanin natin sa Pilipinas, isa yata sa top killers ng bata. Next to pneumonia is childhood accidents. Aksidente, oo. Hindi siguro matutuwa mga tao sa akin, pero lagi ko sinasabi, tayo mga Pilipino medyo pabaya sa bata. Pumunta ka sa probinsya, sa highway. Highway na kasi yun eh. Nandun naglalaro sa harap ang bata. Sa bahay, hindi tayo, isa sa kinalulungkot kong karanasan noon, nagpe-parent education kami sa urban poor communities. Ilan na yung mga batang napapasok? Kasi tuturuan mo nga magpakulo ng tubig. Hindi naman ilalagay sa ligtas na lugar. No? So, mapapaso yung pagpapakulo dahil sa kalinisan at kalusugan, di ba, ng iinuming tubig nung before mineral water pa na ibinibenta. May mababanlian yung bata, di ba? Or yung hinahayaan nga
manok, pusa, bata. Tsaka may batas tayo na dapat hindi iniiwanan yung bata, parang diba? same sila, no? Same category lang. Yes. Free range chicken, free range bata. Batang Pinoy. Hindi tayo maano sa supervision. Pangalawa, sa kasama, yung pag-unawa natin na ang pamilya ang unang guro at unang paaralan ng bata. Ang magulang kasi ang lifelong teachers ng bata hindi natin kailangan silang lahat ng pundasyon para sa matuto magbasa, magsulat, lahat ng sa academic, sa bahay yun pinupundar, sa bahay yun tinatanim. Yung attitude natin sa kapwa-tao, yung attitude na yung kung nakikita bang nagbabasa ang mga tao sa bahay o hindi. 'Di ba yung attitudes para sa sa pagkatuto. Okay, bago natin ipagpatuloy yung iba pang dumako naman po tayo ngayon sa ating word for the week. At ang ating word for the week ay iron supplementation. Ang iron deficiency ay isa sa mga pinakamalawak na nutritional deficiency sa buong mundo. Ang isang paraan para matugunan ito ay ang pag-inom ng iron supplements. Ang iron supplementation ay napakahalaga sa panahon ng pagbubuntis dahil ang kakulangan ng iron ay nakakaapekto sa pagbuo ng utak ng sanggol habang nasa sinapupunan. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga bata na may mga inang hindi nabigyan ng iron supplement habang buntis ay mas mababa ang mental development index score kaysa sa mga batang may inang nakatanggap ng iron supplements. Kaya naman, pulisiya po ng ating pamahalaan na dapat ang mga buntis ay magkaroon ng iron supplementation habang nagbubuntis para maiwasan ang iron deficiency anemia at ang mga epekto nito sa ina at sanggol. Yan po ang ating word for the week, iron supplementation. At mga kanutrisyon, panahon na po para sa aming text question of the week kung saan ang unang 10 sa makapagpapadala po ng tamang sagot ay magwawagi ng tigda 200 pisong cellphone load. Ang tanong, ma'am? Yes, sagutin lamang po ang tanong na ito. So, madali po, no? Kung nakikinig kayo kanina, magbigay ng 2 halimbawa ng psychosocial stimulation sa murang edad ng bata. Naku, napakadali. Ang daming binigay kaninang example. Opo. So, ipadala po ang inyong sagot sa ganitong text format, full name, edad, space, eksaktong address. Ilagay po dyan ang street, barangay, bayan o lungsod at lalawigan. Ang inyong sagot at isend po ito sa 0908-579-6898. Para po sa inyong mga katanungan tungkol po sa ating paksa, mga kasama ngayon, abay mag-text po kayo sa 0921-431-1044. Yan po ay para sa mga nakasmart. Ang globe number naman natin ay 0927-650-6795. At pwede rin po kayong tumawag sa 882-2374. Maaari kayong maki-interact mga kasama sa ating programa gamit po ang hashtag Radyo Mo sa Nutrisyon Year 7. I-add nyo na rin po kami sa inyo pong circle sa Google+. Maaari nyo rin pong panoorin ang episode ngayon, pati na rin yung mga nakaraan sa YouTube channel na Radyo Mo sa Nutrisyon Year 7. Maging friends din tayo sa Facebook. I-like lang ang aming account na Radyo Mo sa Nutrisyon. Sundan nyo naman kami sa Twitter account na Radyo Nutrisyon. Parehong pong one word yon. At mapapanood nyo din po kami sa ustream.tv/DZXLonline-TV at sa Signal TV Channel 209. Puntahan nyo rin po kami sa aming website sa nnc.gov.ph at Facebook page na NNC Official. Ipagpapatuloy po namin ang talakayan tungkol pa rin sa paghubog sa murang kaisipan at kaalaman makalipas lang po ng ilang paalala. Babalik po ang Radyo Mo sa Nutrisyon Year 7. Radyo Mo sa Nutrisyon. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mo may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... Alam ko na! Sitaw, bataw, patane! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH.
Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Kumain number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito, baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Radyo mo sa nutrisyon. Nagbabalik po kami dito sa Radyo mo sa Nutrisyon, kasama pa rin ang dating Children's Television Show producer, former executive director po ng Philippine Children's Television Inc. At mga kasama, lumikha po ng Batibot, na ngayon ay executive director ng Community of Learners Foundation Inc. and the renowned child educator na si Miss Fanny de los Angeles Bautista. Okay. Miss Fanny, kanina nabanggit na natin yung 7K, na pag-usapan na natin yung kalinga, kalusugan, kausap, kalaro at kasama. Ano pa yung dalawang K? Okay. Yung isa ay balikan ko lang yung kalaro, isa sa mga importante natin tandaan, dahil nga sabi ko yung pandama mahalaga, yung pagangalaga natin sa 0 to 2, sa baby, minsan malimit iniiwanan natin nakalapag lang sa duyan o sa kama, Tapos hindi man natin dinadapa. Iba kasing angulo at stimulation ang nakukuha sa nakahirata ka lang na kisame ang nakikita mo. Kesa sa napapadapa, lumalakas pati yung batok, likod, at may aangat ng ulo ng mas maaga. Or kinakalong na nakatayo, ang bata, tapos sinusuportahan natin ng likod, tapos nakasandal dito sa balikat natin. Ibang punto de vista ng mundo nakikita niya. So, mas stimulating yun sa senses niya. Kesa iniiwanan lang natin siyang nakahiga maghapon. Sasakit pa yung spine niya. Kasi pressure on the spine, hindi rin healthy posisyon. So sa simpleng desisyon ng paano kargahin, saan ilalapag, diba? Tsaka yung na-expose dapat siya sa household sounds. Nalala ko yung anak kong panganay, dahil siya yung unang apo, unang pamangkin, una sa lahat. Ang kanyang crib nasa sala. May crib sa sala. Lahat actually prosesyon ng or kusina yung paalis papunta tsaka sa pagkain kasama. Tapos in a 3-generation household, talagang sobrang ang aga tuloy ng language ng pananalita niya, Pero importante sa lahat, feeling niya mahal na mahal siya ng maraming tao. Yung isa, yung sa pagkakaroon nilang kalaro, importante yun ang iparamdam tsaka yung dahil sa paglalaro, magde-develop yung isa pang importanteng yung kaalaman at kakayahan. Ang kaalaman, siguro isipin yung 0 to 2, ano bang kaalaman yan? Una sa lahat, sa pagkapanganak, nag-uumpisa matuto ang bata. Learning begins at birth. Yun ang sanang tandaan natin palagi. Hindi na tayo maghuhulan. Pagka yung pandama gumagana na, kahit beka pansanan, basta oras na pinanganak, umpisa na matuto ang bata. At ano bang kakayahan ang kailangan niya? Isa, yung pagkilala sa mga tao sa paligid niya. Pagkilala, itong nanay ko, itong tatay ko, lola ko, lolo ko, tiyo ko, tiya ko, at ako may kanya-kanyang relasyon sa kanila. Kasi pag-unawa sa sarili ang unang hakbang. Okay. Self-awareness, self-understanding. So, bukod sa tao sa paligid niya, yung sarili niyang katawan. Diba? Kaya nga importante yung paliligo as a learning experience. Kasi sa pagpaligo mo, doon mo tinuturo, ngayon, sabunin natin ang kamay, shampoo, tain ang ulo, tapos kuskus natin ang tiyan, kiliti, yung ganon. Tutuyuin naman kita, unahin natin, bibilangin mo. Ako, lagi sabi sa apo ko nung babe siya, bilangin nga natin, 1, 2, kompleto ba yung daliring yan? Yung simpleng ganon na usap, laro na yon. Pagkausap mo pa sa kanya, pagtuturo mo pa sa kanya na, eto katawan ko. Kasi katawan muna ang una nating pinapag-aralan. Kailangan muna natin mailugaran sarili natin sa mundo na kaya natin ng katawan natin. Tapos, di ba, ang kaakbay nun, pag-develop ng kakayahan, physical skills, yung tinatawag na gross motor, yun ang una muna. Lakad, gapang, lakad, gulong, takbo, akyat baba, di ba? Yung pagturo, simpleng bagay ng pagturo ng pag-akyat baba sa hagdan,
kahit 3 baitang lang yun, kailangan pa rin yun matutunan at ma-practice, no? Yung pagbukasara ng mga bagay-bagay sa bahay at alin ang bawal, alin ang hindi. Ang daming safety issues na rules na kailangan matutunan ng bata. No? Tapos, which brings me to the final K, yung isang kailangan ng bawat bata ay kapaligirang mapagpayaman sa karanasan. Kasi, ang primary way o pangunahing paraan para matuto ang bata ay karanasan. No? Karanasan na minsan hindi pleasant, minsan din sana malimit masaya, pero meron din karanasang malungkot. No? Minsan kailangan din natin sila pagalitan, pagsabihan, no? Na kasi may nangyari o may nagawa na makakasama sa kaligtasan niya, o kaya halimbawa yung isang tinuturo ko sa apo ko ngayon, yung wag magsungit. Kasi minsan pag nanonood ng iPad, dahil medyo nahilig sa panonood gamit ang gadget, pag meron kumakausap sa kanya, kinukulit, pinagsusungitan. So, kinakausap ko siya ngayon, hindi pwede, akin na muna yan. No, iiyakan niya yun. No? Kino-confiscate ko, akin na yan, kasi sumagot ka ng hindi maayos dun sa taong kumakausap sa'yo. Hindi pwedeng pinagpapalit ang video panonood sa pakikisalimuha. Yun ang mensahe ko sa kanya. No? Bibigyan na lang ng gadget. Telepono. Ang lahat ng bata, no? Kaya nga kami nagbatibot apps kasi isang paraan siya para maabot ang bata ngayon. Pero lahat ng bagay dapat in regulation. Yes. Nasa tamang panahon, nasa wastong gamit. No? Sabi ng mga, kung tatanungin, sabi ng mga American pediatricians, below age 2, wala daw screen time. No? Hindi naman ako nag-agree doon kasi dapat, kasi nakikita at saka attractive talaga sa bata, sa baby. Para sa akin, very short screen time na gagamitin mo pang interact sa bata. Okay lang. How short is short? 10 minutes. 10 minutes, mga ganun. Okay. Pero yung ginagawa ko nun sa yung mga kanta, yung mga awit. No? Lalo na ako, marunong, dahil guro ako, marami ako alam na kanta pambata. Pero yung mga nanay, hindi kailangan maghintay na o matuto pa. Pero yun lang, piliin lang nila yung, may mga awit batibot nga kami sa apps dahil nga ang awit at kwento. Yan ang magandang paraan pag-stimulate. Okay. So, mas naliwanagan po tayo ngayong hapon sa usapin ng paghubog sa murang kaisipan at paggabay sa ating mga batang anak para sila ay maging matalino at lumaki ng tama. Kabilang po dito ang maagang pag-aaral o early learning. Mahalaga rin na mabigyan ng akmang psychosocial stimulation ang mga bata para mahubog ang kanilang isipan sa murang edad pa lamang. Ang first 1,000 days ng bata ay mahalagang panahon ng paglaki at pagpapalago ng kanilang isipan. Sa panahong ito, nabubuo ang kanilang utak at higit sa na kailangan ang tamang nutrisyon. Ang pagbibigay ng tamang nutrisyon, pag-aalaga at psychosocial stimulation ay mga paraan para maging mas matalino ang mga bata. Nabanggit din po ng ating resource person ang 7K sa early learning. Ito po ay ang kalinga, kalusugan, kausap, kasama, kalaro, kaalaman at kapaligiran. At sinamahan po tayo sa ating talakayan ngayong hapon ang Executive Director po ng Community of Learners Foundation Inc. na si Miss Feni de los Angeles Bautista. Ma'am Feni, maraming salamat po. Opo. Bago po tayo tuluyang magtapos, bigyan niyo po kami ng inyo pong huling mensahe sa ating mga kanutrisyon ngayong hapon. Okay. Itong Nutrition Month, higit sa lahat mahalaga na sana makatulong yung pag-alala natin ng 7K, essential needs ng bata. At sa bawat panahong meron tayong pagsasaluhang pagkain, isipin natin pagkakataon yun para suportahan ang kanilang pagkatuto sa paraan na enjoy tayo, no? At saka kasi natutugunan natin napaka-basic needs nila. Ayan. Maraming salamat. Of course, salamat po. Sana po ay kulang ata ang ating oras para talakayin yung napaka-exciting na early learning talaga ng bata na kailangan talaga ng ating mga magulang. Okay, samantala ito na po ang 10 nanalo ng tig 200 pisong load sa pagsagot nila ng tama sa tanong natin kanina. Ito po ang tanong, magbigay ng 2 halimbawa ng psychosocial stimulation sa murang edad.
At ang mga nanalo ng tig 200 pesos na cellphone load. Ang unang winner natin, Ma'am Jovi, ay mula sa West Bahag-Bahak, Olongapo. Ronald Tumbaga. Aba, lalaki, yung unang winner natin. Yung pangalawang winner ay mula po sa Padolina, General Tino Nueva Ecija, Ferry Clemente. 16 anyos lang yung second winner. Ang pangatlong winner naman ay si Rowena Garcia from Barangay Panghulo, Obando, Bulacan. Yung pang-apat ay si Jaquilo Soleta, 32 years old, from Bambang, Marinduque. Yung pang-lima ay si Julio Babista from Lugban, Quezon. Ang pang-anim, Ma'am Jovi, ay galing naman sa Castillejo, Zambales, si Robin Felarca. Yung pang-7 na winner ay si Jaime Ilagan from Duban, San Agustin, Romblon. Kala ko Dubai. Oo, kala ko galing na itong ibang bansa. Yung pang-8 mga kasama ay galing naman sa Barangay Kamohagin. Oo. Gumaca, Quezon. Opo, si Marife Ancheta. Congratulations. Pang-siyam ay mula naman sa Road 3 Project 6, Quezon City. Ito dito lang malapit-lapit. Si Angela Dalisdis. At yung pang-10 ay galing lang din sa Quezon City from Barangay Santo Domingo, Quezon City, Erlinda Gonzalez. So yun po yung ating 10 winners of 200 pesos na cellphone load. Okay, congratulations! At yan po ang kabuuan ng aming talakayan dito sa Radyo Mo sa Nutrisyon. Sana ay nabusog na naman namin kayo ng mga kaalaman tungkol sa kalusugan at tamang nutrisyon. At sa mga gusto pa pong magtanong, mag-text lang po sa 0908-579-6898. Kahit tapos na po ang aming programa, sasagutin pa rin po ito ni Ma'am Feni de Los Angeles Bautista sa pamamagitan po ng aming production team. Dahil yan po ang isang paraan ng Radyo Mo sa Nutrisyon para maging tuloy-tuloy ang aming serbisyo publiko sa inyo. Magsasama-sama po tayo muli sa isa na namang masustansyang talakayan sa susunod na Sabado po. Ganap na 12:30 ng tanghali dito sa Radyo Mo sa Nutrisyon DZXL 558. Tandaan, dito po sa Radyo Mo sa Nutrisyon, bubusugin namin kayo sa impormasyon. Sisiksikin namin kayo ng mga tip tungkol sa tamang nutrisyon. At tutulungan namin kayong iwaksi ang mga maling gawaing kumukontra po sa mabuting kalusugan. Wastong nutrisyon, impormasyon. Solusyon, positibong aksyon. Tandaan, malusog na katawan, malusog na isipan para sa malusog na mamamayan. Ako po ang inyong lingkod, Jovi Raval, sa ngalan po ni Assistant Secretary of Health at Executive Director ng National Nutrition Council, Bernie Flores. At ako naman po si Rod Marcelino. Kami po ang inyong kabalikat sa kalusugan at wastong nutrisyon. Dito sa Radyo Mo sa Nutrisyon Year 7. Malusog na katawan, nutrisyon ang kailangan. Ang programang ito ay inihatid sa inyo ng National Nutrition Council. Para sa malusog na mamamayan. Dito na magsisimula